Good morning. Another Shopee package. Wall phone holder ito. Mount storage box. Self-adhesive wall hook organizer. Ito ay 384 pesos lang. Nakuha natin nung time na may sale sa Shopee. But anyway, open na natin ito. Unboxing the cell phone holder. Cell phone holder. Okay. Ito yon, cell phone holder. Tapos may adhesive sa likod. Kung sa anong wall na gusto mo ikabit. This one. Where's the cell phone? Asa cellphone mo, te? Cellphone na ako. Ay mo ha, asa man? Wala ako kanto. Kuha na ko. Wait muna. Just na ko. Charge mo. Lubat ng cellphone. Ito yon. Sorry. Ito, mga holder. Ganyan. Pwede cellphone, pwede anything. Pwede ito. Basta ito is mount storage box ito. Pwede. Tapos, pwede wall phone holder. Pwede ito sa phone, cellphone. Pwede din sa cellphone. Kung mag-charge ka ng phone, like this, like, pwede mo ang charger dito. Habang nag-charge ka, beside your bed, ilagay mo beside your bed, tulog ka, charge mo. Okay? May different colors. Yellow, blue, pink, white, black. But anyway, thank you very much.